Mga kapatid, good evening sa mga nakikinig. I'm just trying to record our Bible study for the benefit of others, mga kapatid, na hindi natin kasama ngayon. And as we all know, we are uh, trying to propagate the Word of God all over the world. Kaya tayo, mga kapatid, ay inire-record natin ng ating mga um, Bible study. Welcome, Sister Faye Castro ng UK. Now, mga kapatid, this is Matthew chapter 15. And um, nandito mga kapatid, na ni Pastora ito kanina. But just to recap, na itong mga pariseyo na ito ay tinatanong nila in chapter 15 verse 1 to 2. Why do your disciples transgress the tradition of the elders? Marami kasing mga, kahit ngayon, marami mga relihiyon nakabase ang kanilang teaching based on the tradition, based on the culture, based on the customs or habit of a particular society. Marami tayong ganun, marami tayong mga kinagis na na dapat ganito. Pag kinasal ka Sara, dapat tapakan mo muna ang asawa mo para ma-under mo siya. Pag kinasal ka Milen, kailangan kumain ka ng maraming matamis para sweet na sweet. Ang dami ko kayang kinako. Kulang na lang kaya at magkadebetis ako noon. O dapat magdala ka ng bigas, magdala ka ng asin. Ang dami na dadala ng bigas. Nung bata kami, nagpapagulong pa kami ng si Pastora, maglalagay pa kami niya sa isang alkansya na puro piso. Yung malalaking piso, nakawala. Pag binuto, mabubuko lang kasi laki ng piso nyo. Ganong kalaki. Pinapagulong namin yan. Maingay kami. Diyos ko, my God. Ang tagal na. Maraming gumagawa ng mga ganyang tradisyon na mga dapat magbasag ka ng mga kung ano-ano. Maraming mga pamahiin. At itong mga parese yung ito, ganito ang ginagawa nila. Na bakit daw yung mga disciples ay hindi naguhugas ng kamay? They do not wash their hands when they eat bread. At you see, Sister Sarah, ito ang ayaw ng Panginoon. Eh. May mga, uh, kahit, let's, let's apply, let's have this universal application to sa ating buhay. Maraming mga tao nakikita ang pula, nakikita ang masama, nakikita ang, ang mga dumi ng iba. Pero sabi ng Panginoon, bago ka mamintas, bago ka mamula, bago ka mag, magsabi ng baho ng iba, tingnan mo muna ang iyong sarili, baka mamaya, Oo nga, hindi kasi sila naguhugas ng kamay. Nakikita mo pa yon. Pati ba naman yung paghuhugas ng kamay? Imagine mo, kakain ka nalang. Bakit hindi maghuhugas yan. Siguro ganun ginagawa ng mga saduseyo. Hinihintay. Tingnan natin kung maghuhugas ng kamay. Kasi tayo, bago maghugas ng kamay, talaga may mga may mga detergent pa yan. May mga sanitizer pa yan. Mga Israeli, mga napaka-iingat, mayayam, mga ano yan. Napaka-mitikuloso. Amen? Oo. Oh. Kaya makikita mo rito na itong mga saduseyo nito, nakikita nila ang masama sa iba. At minsan mga kapatid, i-apply natin sa ating buhay. Bagamat hindi masama na makita natin yun, pero alam mo pinakamasarap Sister Cecil sa buhay ng isang kristyano, yung mind your own business. Huwag mo nang tingnan yung iba. Yaan mo na sila. Kung di magugas ng kamay, ano bang, ano bang masama sa iyo? Kung di magugas ng kamay, hindi mo naman problema yun. Hindi. Kung may bulate ang kinakain nila, e eh, problema na nila yun. Pati ba naman yan, buproblemahin mo pa. Oh. Kung sila ay naaari ng ganun, na pa eh, gusto nila 'yun eh. Huwag mo nang pakialaman 'yon. Kasi pag hinanap mo nang hinanap ang pula at ang masama sa iba, lagi mo makikita 'yon. Kaya sabi ng Panginoon, sabi ng Bible, Sister Embong, sabi ng Bible, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is noble, yung mga maririlag, yung mga magaganda, yun ang hanapin mo, makikita mo yon. Pero pag hinanap mo sa kapwa mo ay masama, makakakita ka talaga lagi ng masama. Amen. Kaya maraming tao ang naghihiwalay, alam mo, Sister Sara. Kasi habang tumatagal sila, nakikita nila sa asawa nila puro mga pangit na ay e, lumaki ng tiyan. Dati six ab, ngayon ab na lang na pagkalaki-laki, parang timbulan sa laki ang tiyan. Dati-dati, macho, ngayon matsaba na. Dati-dati, yung asawa ko, sexy, ngayon losyang na. Nakikita lagi yung pangit. Pag nakita mo lagi yung pangit, ay eh, talagang manghihina ka. Eh sabi ng Panginoon, napin mo na lang yung maganda, pa, paano mo pa siya nakilala? Kanina Sister Cecil, Sister May, kasi nga naka-COVID kami, so hindi kami kumapasok ng opisina, nagtatrabaho lang kami sa bahay. Nag-text ako sa kanya, sabi ko, baby, I don't know why, but I want to say I love you, namimiss kita. So bigaw sa sasa, nasa sala siya, nasa kwarto ako, nasa sala siya, baby, nag-text ka pa sa akin, dito lang ako. But I'm saying, mga kapatid, you have to find the reason why you love. Hanapin mo yung paraan. Hanapin mo yung mga dahilan bakit mo minahal ang tao. Kasi pag hinanap mo talaga ang paraan at ang dahilan para magalit ka, mainis ka, humanap ka ng masama at hindi nila ginagawa na tama sa iyong paningin, lagi ka makakakita mo. No? Of course, meron silang sariling standard. Eh. Hayaan mo na sila. Yun ang sinasabi ng Panginoon dito. They do not wash their hands when they eat bread. Wala daw silang mga personal hygiene. Pero ako naman, pababayaan ko na lang. Bakit mo sila pakikialaman? Mind your own business. Kung may nakikita kang sa iba, mga buhay nila na buhay ng may buhay, may mga kapatiran dito na nagtatrabaho sa bahay. Domestic worker. Ang trabaho mo doon, sister, uh, ne, domestic work may mga kapatiran tayo na hindi ko nasasabihin pagkat bagamat wala na naman ito sa church. Pero ang ginagawa niya, kakausapin niya yung employer niya, Madam, Madam, you know what? Your, your child should not be like this. Dapat ganito ang pagpapalaki kami sa Pilipinas, ganito kami. Sabi ko kapatid, in the first place, hindi yun ang job description mo. Mind your own business. You are paid to do, to clean to wash clothes, to shop, to, to do the household chores. Hindi ka binabayar ng employer mo para magbigay ng advice unless solicited. Ibig sabihin, kapatid, advisean mo nga ako. Mali bang ganun? You see, mga kapatid, ito yung lagi kong natutunan ko ito. Sister Mavic, I do not help some people that don't ask my help. Pag ang tao hindi humingi ng tulong sa akin, hindi ako tumutulong. Bakit? Kasi pag tumulong ka nang hindi ka naman ng tulong, tumulong ka, ko pa masisisi. Ikaw lang naman nagbigay sa akin ng tulong eh. Hindi ako humingi, ikaw ang tumulong sa akin. No. Hintayin mo yung tao na humingi ng tulong sa iyo, magbigay. O Sara, bigyan mo nga ako ng advice kasi ganito may problema ako eh. Maganda ang posisyon. Pero yung advice ka ng advice, alam mo lalabas diyan si Sister Sara, ihimaso ka na, paki-alamera ka, maepal ka. Mm. Kaya itong sabi ng Panginoon, ba't may tinihina? Ba't may yung mga disciples ko na hindi nagugas ng kamay? Ba't pakialam nyo? Kaya binanata sila ni Jesus. Sabi ni Jesus, ha? Sige, ha? Kinasabi mo na, kinasabi nyo, hindi nagugas yung mga, kasi ang Panginoon, luma, ano siya eh, nilalabanan niya yung mga lumalabas sa mga disipulo niya. Ganyan ang Panginoon natin, mga kapatid. Pag nakita ng Panginoon na may bumabanat sa atin, sabi ng Panginoon, sino man ang sumumpa sa inyo, ay susumpa din ng Panginoon sino man ang kalaban natin, ay eh, kalaban din ng Panginoon. Ganun ang Panginoon. Kaya pinagtatanggol niya ang mga disciples niya. Sabi ng Panginoon, binanatan sila. Jesus repeated what the scribes and the Pharisees had already mentioned. That this accusation was based on traditions. Pero hindi naman wala naman sa Bible. Hindi biblically based. Kaya pag ikaw ay nagpunta sa isang simbahan, ang tinuturo ay mga ganito-ganyan, base na lamang sa kinagis ng tradisyon, kinagis ng habit o mga paniniwala at mga mga salawi kain, na wala naman talaga sa Bible, huwag nating paniwalaan yun. Bagamat hindi sinasabi ni Jesus na baliwalayin ng mga tradisyon kasi may mga kinagis na naman talaga tayo na maganda rin naman. Pero, ang sinasabi ni Jesus, sister ne, pahalagahan natin yung mga salita na nanggaling mismo sa bibig ng Diyos. Ang sabi ni Jesus dito, Honor your father and your mother. He who curses father or mother, let him be put to death. But you say, whatever profit you might have received from me is a gift to God. Kasi nangyari nun mga kapatid, may utos na honor your father and mother. Pero itong mga scribe na ito at saka mga pariseyo na ito, gumawa sila ng paraan para dumating sa puntos na yung mga magulang nila wala ng, wala ng ganansya sa kanila. Tayo lang naman mga Pilipino ang palatulong eh. Pero tingnan mo ibang iba't ibang bansa. Pag nalaman ng mga Brito na mga sampo, hindi ko alam ito Italia, nalaman ng mga Brito na I'm going to the remittance center because I will send money to my mom. Sasabi ng mga Brito, why are you doing that? Nobody does it here. My mom, go, my mom lives on her own. I live on my own. The e lives, she lives on her own. I don't care what's happened to her. I just visit her once a year or once a month. Ganun lang. So sa ibang kultura mga kapatid, uunawain mo pag nagbabasa tayo ng Bible, ano ba yung culture? Ano ba yung occasion? Ano ba yung kanilang ginagalawang lipunan noong panahong yun? So gumawa sila ng paraan para yung mga magulang nila wala nang makuha sa kanila. Pero mapapansin mo, Sister Sarah, bakit isinama ng Panginoon yung honoring of the father and the mother on the top 10? Hindi siya sidekick eh. Hindi siya side Kumbaga, hindi ito parang, alam mo yung panset, di ba? Pag ka ng panset, may mga side sa tabi. Hindi ganun eh. Main course talaga yung honoring eh. So sabi ng Panginoon, gumawa kayo ng paraan para hindi kayo magbigay sa inyong mga magulang. Pero hindi eh. Ginawang panlimang utos ng Panginoon yung obligatory ng isang bat, ng isang anak na maging pagpapala sa kanila mga magulang sa panahon ng pangangailangan. Ginawang, ginawang, ginawang batas ng Panginoon yun. Pero itong mga isra, mga mga Jewish na ito, itong mga iskriba na ito, gumawa sila ng paraan para hindi tumulong sa kanila mga magulang. At doon galit si Jesus. Nakikita nyo mga pag hindi paghuhugas ng kamay ng mga disipulo ko, pero yung malaking kasalanan ninyo, hindi nyo nakikita. Ito ang mali. Amen ba mga kapatid? Kaya sabi ng Panginoon dito, sa sabi din ng Panginoon dito, oh, you are honoring me with your lips, but their heart Your heart is far from me. May mga tao kasing pakitang tao ang paglilingkod. pupunta ko na simbahan. Pupunta ko ng church. Talagang daladala -dala pa ang Bible. Alam mo, pagka nagdala ng Bible, talagang nauna pa yung Bible. Eh. Talagang, hmm, pupunta ko ng Bible. Magpapaselfie pa. Talagang halos matabuna na yung mukha. Bible lang nakaharap eh. Masyadong OA eh. Masyadong OA yung... Ay, pupunta ko ng Bible. Ganun ang ginagawa ng mga mga kaya galit ang Panginoon sa mga Pariseo. Amen. Alam niyo yung mga taga London na yung mga sample mga bagong galing ng Middle East, no? Pagka na pagkayan ay galing ng Middle East, siyempre sa Middle East ang bag nila doon mga plastic bag. Pagdating nila na United Kingdom, nabibigyan sila ng mga bag na talagang mga magaganda, mga Gucci, mga Prada. Abay, atin eh, pag naglalakad, nauna pa ang bag, talagang Hello? Hello? Nauuna pa yung bag, nakalabat niya ng bag. Ano nangyari? May, may, may masakit ang ano mo, masakit ang, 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 ano mo, itong braso mo. Parang nauuna pa yung paglalakad sa bag. Kapatid, ang bag nandito sa shoulder bag. Nagiging mayabang. Hindi ganun ang paglilingkit sa Diyos. Hindi ganun. May mga tao kasi they can appear draw, they they can appear near, they can appear close to God, but their heart is far from him. Kaya, maraming ganon. Hindi naman natin tinatawa ng iba't ibang iglesia, pero nagkaroon ng massive distortion ang maraming mga denominations na lahat ng mga tao, lahat ng sisiba dito, dapat Dapat nakaputi. Hindi pwedeng hindi maputi. At yung pagkaputi na yan, Sister Anne, uh, dapat may may kulay pa. Yung puti hindi lang basta puti. Alam mo yung parang sa bareta na, itong puti hindi to basta puti, talagang ikinula. At pag ang puti mo ay medyo put maputi, na hindi talaga puting puti, hindi ka papapasukin. Kaya lahat ang sisimba sa nakaputi. Parang mga, alam mo, pagpasok parang nasa, para parang nasa piling mo, parang nasa isang alapaap. May mga iglesia naman ang haba ng mga palda. May mga iglesia hindi nagpapagupit. Kahit mga balahibo sa kilikili, balahibo sa ilong, hindi na tinatanggal. Kasi daw, bawal daw yun sa... Sabi, ko ko, saan na nabasa yon Eh, ito sa Book of Corinthians. Nasa Book of Corinthians, yung mga babae sa Corinto, dapat ganon. May mga religion na, ay, ba ba't ang pastor nyo babae? Sabi ni Pablo, bawal daw yung mga pastoral women. Sabi ko, masyado ka namang literal magbasa ng Bible. Eh yung pagsulat ni Apostol Pablo noon, sa taga korinto yon, may dahilan. Eh wala ka naman sa Kurintyan, hindi ka namang Kurintyans. Pilipina ka, ba't hindi ka magpapagupit ng buhok mo sa ilong? Eh di ahaba ka, buka kang iribitanyo. Eh you know, pag, pag, ganyan mo pa sa jeep, naglawat yung mga babae ka, tapos nakalawit yung mga balahib mo sa kilikili, nakakahiya. Hmm. Hindi naman natin sinasabing mali yung gano'n, pero hindi ko makita yung katotohanan, hindi ko makita yung logic na pati ba naman itong Diyos napaka-barbar, napaka, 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 alam mo yung parang napaka, napaka, napaka literal ng pagbasa ng Biblia. yung pagbabasa ka ng Bible, mga kapatid. Ang hinahanap ng Diyos dyan, yung puso. Hahanapin ng Diyos ang pagsunod. Amen. Kahit ng ganda-ganda ng suot, pero kung malayo naman ang puso natin sa Diyos, sabi ng Panginoon, come as you are hinahanap ng Panginoon yung katotohanan. Hindi lang yung image. Alam mo yung mga tao, magaling lang sa image. Eh. Parang, oh, dapat makita tayong ganito. Dapat nakabarong ka palagi. Dapat sister niya, dapat nabaka Dapat naka ka palagi. Naka trahedy boda ka palagi. Nagsisimba. Hindi ka pwedeng ganyan lang. Maganda rin naman talaga yung nag-aayos. Pero, mas pahalagahan natin yung pagkakaroon ng malinis na puso pahalagahan natin yung pagsunod talaga ng totoo. Yung talagang totoo. Kasi gusto ng Panginoon yung totoo eh. Kaya ang Panginoon galit sa mga plastic, yung orokan, ayaw nandiyo ng Diyan, mga tupperware. Kaya ako hindi ako mabili ng tupperware. Ang bibili talaga ko, stainless. Yung mga talagang totoo. Oh, tama si Pastor eh. Pag hindi mo kaya, sabihin mo hindi, hindi mo kaya. Bakit mo kakayanin ng isang bagay na hindi mo kaya? Magpakatotoo ka sa Diyos. Kasi ang Diyos naman, na, na, ang Diyos naman natin mahabagin eh. E eh, itong mga eskriba na to, itong mga pariseo na ito, masyado mabigat ang kanilang mga, mabigat yung kanilang mga batas. Na, mismo sila, inaamin nila, hindi naman nila makaya. O, oh, ang dami-dami nila mga batas. Ang sabi ng Panginoon, isa lang, pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa tao. Ang kanilang batas, 700 commandments. Yung tinatawag nilang misbots. Yung misbots na yun, ang dami-dami na yun, hindi na maka, wala ka nang magawa. Every Friday, From Friday sa Sabat, walang gagalaw, sprees lang. Nagtanong ako, sabi ko, e, eh papano, nagtotoilet kayo, hindi kayo gagalaw? Hindi kayo magpa-plus ng toilet? Ah, uh, konting-konti lang. Eh di gumagalaw ka pa rin? Amen ba, mga kapatid? Masyadong, masyadong absolute at masyado ng masyado ng coercive. Masyado ng naging mahigpit ang batas na parang hindi na makakilos ang tao, ayaw ng Diyos ng eh. Kaya sabi ng Pakinoon, kayo yung mga nabibigat ang lubaha, halik kayo sa akin. Itong aking mga batas, napakagagaan lang. Simple lang ang, ang batas ko, halik sa akin, bibigyan ko ng kapahingahan. Yun ang sabi ng Pakinoon, invitation ng Pakinoon sa Matthew 11.28. Oh, ano pa sabi rito? Kasi mas pinapahalaga ng mga tao noon yung mga tradisyon na nakalimutan nila talaga yung salita ng Diyos. Ano pa sinasabi ng salita ng Diyos? na mga rin, papatuloy tayo. And then, binanatan sila ng Panginoon doon sa pagkain ng hindi naguhugas ng kamay. Sabi ng Panginoon, hindi yung mga, hindi yung mga pumapasok. Ano ibig sabihin noon? Hindi yung pumapasok sa, sa bibig ang nagpapasama sa tao. Kasi, bakit, Sister Cecil? Kasi pinapasok mo sa bibig mo, lalabas mo rin yan sa toilet eh. Piplas mo lang sa toilet yun, di wala na. Nalala ko nung elementary ako, may naka, may nakalulunyata. yata. Na, ano pa ang nalulunon? Nakalulun yata sa nang kung ano eh. Tapos na emergency siya. Sabi ko, bakit dinala sa emergency? Eh, lalabas din naman yun sa toilet. Parang may nakain yata sa tamtax o pako. Hindi ko alam ba't yakin na yung pako. Siguro may timi sila. Basta nakain yun ganon. Eh, sinasabi ng Panginoon, bakit mo, kung hindi man nagugas ng kamay ng aking mga disipulo, sabi ng Panginoon, hindi naman yung nagpapasama kasi lahat ng pumapasok sa bibig lalabas naman sa toilet di ba pero nagpapasama sa tao sister cecil ay ang lumalabas sa bibig hindi pumapasok kaya sabi ng panginoon dito ang succeeding verses out of the abundance of the heart mouth speaketh kaya maraming mag-asawhan ako ginagalit nila yung mag-asawa kakilala yun ng mag-asawa hindi nag-aaway ng isang taon. Pero ang gagawin niya, iinisin niya ang asawa niya. yun talagang intensyon niya, Pastor Sally, inisin yung asawa niya para lumabas yung galit. Sabi ko, napaka, napaka pangit naman ng, ano mo, ng test mo. Kailangan mong inisin yung asawa mo para lang, ganyan ba ang pag-ibig mo? Hindi na dapat. Ang pag-ibig, Sister Sarah, hindi dapat pinatutunayan. Walang test sa pag-ibig. Kung talagang mahal mo ko, walang ganon. Yung iba gano'n, kung talagang mahal mo ako, bakit i itest? Pero ang tao kasi mga kapatid, lumalabas ang kasama ng tao na nanggagaling sa puso. At yun ang sinasabi ng Panginoon na nagpapasama sa tao, hindi pumapasok. And then mga kapatid, binanatan din sila ng Panginoon, every plant which my heavenly father has not planted will be uprooted. Lahat ng bagay na hindi nanggaling sa Diyos, mabubuwal yan. Lahat ng bagay na hindi itinanim ng Diyos, mabubuwag. Naalala ko yung kwento ni Pastora sa akin. Sabi niya, anak, alam ba yung mga meron Kasi kami, Sister Cecil, sa Lemery, kami yung last barrio, last village ng Lemery Town. Yung aming village, yung aming barrio, nahati sa dalawa. Isang Sinisian West at isang Sinisian East. Dalawa. Yung Sinisian West, yun pinaka-last barrio, nandun yung church natin. Yung sinisian east, yun pa yung parang second to the last. So, nahati sa dalawa. Yung sinisian na pangalan na lugar. May isang taga sinisian east na nagsabi kay pastor, ay, Lino! Magpapagawa din ako ng church niya. Kasi nakita niya, para siguro mga 1990, na gusto niya gayahin ng Maranata. Sabi niya, magpapagawa din ako niya. Magba mag i rin ako ng mga iba't ibang iba mga nagtuturo. Kaya ko rin gawin yan. Kaya ko rin gawin ta. May gumaya. Mayroon kasi yung gaya-gaya eh. Kasi alam mo gaya-gaya, wala kang originality. Pero tandaan mo, Sister Lita Sister Auntie Lita Masangkay. It's not It's not the song. Lagi kong dagdag akong naniniwala diyan. Maraming magagandang kumanta ng mga I Did It My Way eh, but it's not the song, it's the singer. May gumaya, nag-imbita nga. Nag-imbita ng pastor, may mga umattend nung unang linggo. Pangalawa, hindi ko naman alam 'to, naikwento lang din lang naman sa akin pastor, pero pastor is there too testify about this. After after two two weeks, three weeks, wala na. <laughs> Nabuwag na. Hindi na, na, hindi na natuloy. Wala na. Ano nangyari doon? Wala na, patay na. Bakit? Hindi itinatag ng Diyos eh. Hindi itinatag ng Diyos. Pero itong maranata mga kapatid, ito'y dumaan sa mga dumaan to sa init at rain or shine. Dumaan ito sa mga dumaan ito sa mga pagsubok. Pero tayo ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat itong, itong buwan na ito, tayo dapat ay magse-celebrate ng ating 41 years. 41 years, mga kapatid. And Brother Jay, sa 41 years na yon, it did not come easy. It is a feat. It is a massive leap of faith to come, to come through, to pass through the test of life. Amen, mga kapatid. Kaya sabi ng Panginoon, lahat, wag kayo, wag nyo na tirahin, sabi ng Panginoon sa mga disciples, wag nyo na tirahin yung mga iyo na yan, wag nyo na pakialaman yan. Mawawala din yung mga yan. Kasi, ang ginagawa naman nila, hindi naman sound, hindi based on the Bible, hindi rooted in the, in the truth. Hindi, walang ugat doon sa Diyos. Hindi nagmula sa Diyos. Kaya, lahat ng bagay na hindi nagmula sa Diyos, eh, hindi magtatagal. Amen? Yung mga naninira sa atin at timilin, hayaan mo na sila. Hindi naman sila galing sa Diyos, pero hindi sila magtatagal. You just have to carry on naninira sila, maraming ganon. Maraming nanira sa atin mga kapatid na nabalitaan ko na lang ngayon na, aba, ay, ang tawag sa akin, Pastor Don. huy, Nasa London pala. Nasaan kaga? Naku, Pastor Don, ako'y nandini rin sa London. Eh, ako'y ano, ako'y nag-born again na din. Yung mga naninira sa atin, nag-born again na din mga kapatid. Sabi nga, if you cannot beat them, join them. Amen. Eh, itong salita ng Panginoon, ito, Sister Ne, ito hindi na, kaya tayo sabi ng Panginoon eh, kay Pedro, di ba? Upon this rock, I will build my church and the gates of hell will not overcome, will not conquer the church. This is the church, mga kapatid. Amen. Palakpakan natin ang Lord. This Maranatha Church, mga kapatid, is the church of God. Amen, mga kapatid. Ito talaga yung totoong iglesia ni Kristo. Iglesia ng Diyos. Kasi may mga, natat, may, na, may, na, may mga pangalan, iglesia ni Kristo, hindi naman naniniwalang Diyos si Kristo. Ba't pa kayo naging iglesia ni Kristo? Gusto niya pala yung title, pero ayaw naman yung maniwala. Para ka nagbebenta ng Toyota, hindi na drive mo Honda. Ay, ang ganda-ganda ng Toyota. Tapos nakita ng mga tayo, ba't hindi na drive mo Honda? Dapat na binadrive mo rin Toyota. Kasi naniniwala ka dapat sa product. Amen? Tayo talaga ang iglesia ng Diyos. Amen ba, mga kapatid? Because we believe in Jesus Christ. Tayo ay iglesia ng Panginoon. Amen mga kapatid? Ito daw sabi ng Panginoon, they are blind leaders of the blind. Mahirap kasi pag ang isang leader ay blind, yung ayaw tumanggap ng katotohanan. Maganda sa isang tao, Sister Cecil. Yung hindi ka lang marunong manindigan, pero alam mo kung kailang ka dapat tumanggap ng mali. Alam mo kung kailang katama, alam mo kung kailang mali. Itong mga leaders na ito, pare sa iyo na to, kaharap na nila si Jesus, Sister Arling. Pero, naghahanap pa sila ng himala. sige nga, magpakita ka ng himala. Ano pang himala? Eh, sabi ni Jesus, hindi nyo ba nakita? Nung panahon ni Jonah, si Jonah. Ang ginamit ng Panginoon na halimbawa, si Jonah eh. Yung panahon ni Jonas na, yun mo si Jonah, ibigay niya ang sarili niya. Hmm isinacrifice niya ang sarili niya para sa mga tao, para sa kaligtasan ng mga tao. Nanatili sa tiyan ng balyena, three days. After three days, Sister Sarah, iniluwasan ng balyena na buhay na muli. Jesus was teaching that Jonah was an embodiment of what he is gonna be like. Jonah is a an embodiment of the resurrected Christ. Jonah was preaching about repentance to the to the land of Nineveh. So makikita mo doon, sabi ng Panginoon, wala akong himalang gagawin. Tingnan nyo nilang ang buhay ni Jonah. Jesus Christ was pointing to what Jonah was. Because to what Jonah had, kung ano nangyari kay Jonah, ganun din ang gagawin ng Panginoon. In three days, sabi ng Panginoon, gibain mo yung, yung templo na to, yung sinagoga na to, I will build this kingdom. I will build this in, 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 in few days. Kaya ang Panginoon hindi nagpakita ng Himala. Ayaw ng Panginoon ng masyadong show off. Kaya nga mga kapatid, sinasabi ko sa inyo, sabi nga nila, naituro ko na ito sa ating mga sermon noon, sometimes mga kapatid, trying to prove that you are the best is an insult. Humihingi sila ng himala sa Panginoon. ko nga, kung talagang ikaw ang Diyos, hindi na, hindi, hindi na tinag ang Panginoon. Walang ginawa ang Panginoon doon. Hindi sila binigyan ng kaligayahan na magpakita ang Diyos ng Himala. Because, sabi ng Panginoon, kayong mga taong to, itong mga iskriba na to, mga pareseyo na ito na nagtuturo ng batas, ng salita ng Diyos kuno, nakikita ninyo ang mga signs and wonders, pero sabi ng Panginoon, hindi nyo nakikita ang signs. Na itong kausap ninyo, sabi ng Panginoon, ito na ang misaya. Kaya nung tanong si, si Pedro, okay, nagpunta ang Panginoon sa nagpunta ang Panginoon sa isang lugar, I think that is uh, Philippi, and that is in chapter 16. Giliban-liban ako mga kapatid, para lang medyo matapos tayo. <laughs> nagpunta ang Panginoon sa isang lugar na tinatawag na Pilipay o isang lugar na kung saan mga kapatid ay marami ang Dali lang po mga kapatid. I'm just going to type that. Balik na lang muna tayo mga sa 15 para magpatuloy tayo. Tama yung sabi ni Bishop kanina pertaining to the about the leaders. Yung mga leaders kasi, pagka nabupag yung mga leaders ay bulag, tapos inililigaw yung mga followers nila, yung mayabang na lang eh ako, I have, I have millions of followers. Pero, Sister Belen, this is not about the number of followers. Kahit si Jesus, hindi siya nagpadami ng member eh. Mapapansin mo si Jesus, 12, 12 disciples lang. Hindi siya nagawa ng mega church. Pwede siya magawa doon ng Jesus International Ministry. Hindi siya gumawa noon. Bakit? Pinahalagahan ni Jesus ang quality ng member. Meron siyang 72, 12, and 3. 72 disciples, 12 disciples, and among the 12, meron pa siyang magic 3. Yung mahirap yung blind leaders yung mga blind leaders mga kapatid yan ang na minsan ang nagdadala sa mga tao na nagliligaw kaya maraming maraming mga maraming mga tao ngayon ang naililigaw ako ang appointed son appointed son di pwede pala ako appointed eldest son kaya maraming mga taga mga maraming mga taga Pilipinas ano appointed son may mga ako ang sugo na nanggagaling sa hilagang silangan. Marami mga taong na nililigaw na nun. Nawala na sa tama. Mas naging Diyos na nila eh. Yung tao. Nakuha na ng tao yung crown. Kaya ang pangalan natin mga kapatid, maganda eh. Maranata Church. Pwede naman itong pangalan na Pwede naman itong pangalan na Lino Magsino International Ministry. Sabi ko nga kay daddy, sabi ko, dad, pag natin itong church natin, gawin natin itong Magsino Family International Church. Para sikat tayo. Pero sabi ni Pastor, hindi yan na. Hindi natin tinat, di ba? Tingnan mo yung ibang church. Ang, ang pangalan ng church nila, pangalan nila. Ang pangalan ng church nila, pangalan nila. Kaya ang tinataas, ang tinataas, anong church ka? Ah, uh, ano, ganitong church. Hindi lang ko sasabi ng pangalan. Hmm. Di ba? Pero ayaw ng Panginoon ng gano'n eh. Ayaw ng Panginoon, kinukuha mo yung crown. Sa lahat ng victory, sa lahat ng tagumpay, ibalik mo sa Diyos, Sister Arlene, yung, yung papuri sa kanya. Itong mga leaders na to nililigaw yung mga tao. At yun ang mahirap. At maraming tao naman, sumusunod na lang, kasi nga, yung ibang mga pastor, naalaman natin na may mga, sample, yung mga pastor na yun, may mga businesses, sample, pag-uwasan ng school o public school. Eh din daming mga anak, Sister Milen. Yung mga anak noon, syempre, sa kabagatan. Eh yung anak, yung yung church mo naglibre ng libre ng tuition fee, nag-aaral kita sa eskwelahan na 'yan. Sana naman kinuha yung pambayad sa eskwelahan na yan, sa church. So parang nagkakaroon ng cross-selling, yung church nagawa ng school na libre, lahat na mag-aattend dito, lahat ng mga libre dito na eskwela na eskwela na nila to, sa amin mag-aattend ah, hindi pwedeng hindi. Mandatory yun, obligatory. Wala wala kang magagawa. Kaya kahit anong turo ng pastor, tama. Kasi nakakakuha ng gain eh. Oh. Pero mga kapatid, blind leadership. Wala na yung talagang totoong, nawawala na tuloy yung quality ng church. Nawawala na yung katotohanan, yung validity ng word of God. Sumusunod na lang, sumisimba na lang sa church na yun kasi may nagigain. Pero anong sabi ng Panginoon? Paano kung wala ng gain? May mga gano'n, eh. na-interview yun eh. Ah, kasi mga lahat ng mga member namin, katrabaho dyan. Yung, yung pas yung church na yun, nag, may, nakabili ng Jollibee. O lahat na ng mga katrabaho doon, taga Jollibee. O lahat ng mami niya, ng dad, mga daddy niya, ng mga lolo niya, ng mga apo niya, lahat nag-aatin sa church. O. Oh. Kaya lahat ng sinasabi ng pastor na yun, tama. Kahit hindi naman, kahit hindi naman lagi tama. Kasi narinig mo sa TV, oh, akin ang kaluluwa nyo. Ako ang may-ari ng buong mundo. Sa akin kayo dadaan. Hindi ako makikipag sa inyo. Ako na nga ang appointed son eh. Appointed son? Saan mo nakuhang... Saan mo na... Ang Panginoon nga eh. Tinatago niya ang pangalan niya. Hindi pa... Oh, Pedro ha? Sa'yo lang sinabi. Ang Diyos sa iba. Eh, itong pasto na to, talagang international pa. Ako ang appointed son. Sabi ko, pag dumating ang Panginoon, yari ka. Makikita mong hinahanap mo. Ayun ang Panginoon na mayabang. At kahit na ikaw talaga ang gusto ng Diyos, o ikaw talaga ay maliligtas, pero simple lang. Amen ba? Ito naman mga TV, oh, ano pong masasabi ninyo kay Vice Ganta? Showbiz, politics, religion, ini-interview. Anong kinalaman itong pastor nito sa, sa pagpapalakan ng bansa? Sumisikat na sumisikat. blind leadership Kaya member mga kapatid. Tama ang sabi ng Bible Sister Cecil. Makikilala mo ang puno sa papamamagitan ng bunga. Tingnan niyo ang gawa ng mga pastors. Kahit kami, tingnan niyo kami. Hindi lang yung iba magkamaganda rin lahat ng mga salitang natatanggap nyo, kailangan bina-validate. Ibig sabihin, ina-assess. Tama ba itong naririnig ko? O pa mararamdaman mo yan eh, Sister Arlie. Pagpunta ka sa church, mararamdaman mo pagpasok mo palang sa church, yung turo ba yung environment, yung atmosphere ng church ay para sa'yo. Mararamdaman mo yon And the Holy Spirit will give you that kind of discernment. Importante yun eh. Amen I mga kapatid? Konti na lang mga kapatid. Pastor Saldi, mga tatlong oras na lang po. Konti na konti na lang. And then let's go to the uh, woman who, who said, Have mercy on me, O Lord, son of David, my daughter is severely demon-possessed. Ito na yung babae sa region of Tyre and Sidon. To give you a brief background mga kapatid, ang Tyre and Sidon were Gentile cities. Yung Gentile, hindi yung mga Hudyo. This is about 50 kilometers or 50 miles away or 80 kilometers away for, from where Jesus was. Imagine mo, Sister Sarah, Jesus went all the way. 80 kilometers. Nilakad ni Jesus yun. With His disciples. To show the remarkable, unexpected love from Jesus to this woman, of Canaan. Naglakad ang Panginoon ng 80, 80 kilometers. Now, itong babaeng to, sabi niya, Have mercy on me. My daughter is severely demon-possessed. What is striking here, mga kapatid, Sister Faye, is ang may sakit, ang inaalihan ng demonyo, ay yung anak niya, Sister Cecil. But look at what the woman was saying. She was saying to Jesus, Have mercy on on me. Sister Arlene. Sister Arlene, nakikita ko yung iyong noo. Amen? <laughs> Pero makikita mo, ang damdamin ng isang inas Sister Sarah, na kapag ang kanyang anak ay may sakit, may karamdaman, may, may, din na may mga dinadalang problema sa buhay, a mother or a parent will carry that as if that problem, That sickness is her own. Parang kanya mismo. Have mercy on me. Pero ang inaalihin ng demonyo, yung anak niya. So makikita mo yung picture ng isang magulang na nananalangin sa Panginoon. Mahalaga ang panlangin ng isang nanay. The power of the prayer of a mother. You cannot underestimate the power of prayer of a mother. Of a parent. Of a father for the benefit on behalf of the child. Pag ang isang magulang na ang nanalangin sa Diyos, ibang usapan na yan. Kaya mga magulang, I'm encouraging you to intercede para sa inyong mga anak. Huwag kayong magsawa sa pananalangin. Huwag kayong magsawa sa pagbibindisyon sa inyong mga anak. Kahit nasasabihin mo yung anak mo ngayon ay maaaring hindi pa talaga perfect. At lahat naman ay talagang hindi naman tayo perfect. Dumaan din tayo dyan. Pero, this woman is a manifestation of a mother who knows how to pray. Alam niya kung paano lumapit sa Diyos. When she came to Jesus, she made her daughter's needs her own. Kinuha niya yun eh. Amen. Sabi niya, sabi ng sabi ng babae, "Have mercy on me, O Lord, son of David." What's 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 fascinating here sister Arlene is that this gentile woman this woman is not a Jewish. This woman is not an Israelite. This woman is a Canaanite. This woman is from Canaan. So hindi siya hindi siya Jewish. Hindi siya kasama doon sa Israelita. But this gentile woman knew and understood who Jesus was. Tinawag niya si, si Jesus na Maawa ka sa akin, Panginoon, anak ni David. And as we all know, Sister Arlene, that Jesus in his place in Nazareth, Jesus was called by his co-villagers o yung mga kasamahan niya sa niya. Ang tawag sa kanya, siya, siya ay anak ni, da, ni, ni Jose na isang karpentero lamang. But this Canaanite woman, he knew, she knew who Jesus was si understood kung ano ang kayang gawin ni Jesus. Ganon din tayo mga kapatid. We have to understand the true nature, the character, the, the attributes of our God. Pagkilala mo ang Diyos mga kapatid, pagkilala mo ang Diyos, hindi ka matatakot sa buhay eh. Because you know, na walang ginawa ang Panginoon na katalunan para sa atin ang isang magulang ay hindi nagplano ng masama sa kanyang anak. And then sa pagpapatuloy natin mga kapatid, sabi ng mga disciples, send her away or she cries out after us. Yung mga disciples, gusto na siyang paalisin para lang mawala na siya. Kaya bisan yung mga disciples, mapapansin mo ito, sinasamba ito sa Pilipinas, ito mga San Felipe, San Andres, San Mateo. Pero marami dito, nililibyok ni Jesus eh. Talagang sinasabon talaga ni Jesus eh. Oh, send her away. Palisin na yung babae niyan. You see? Sinagot pa sa ni Jesus, Sister Arlene. Sabi ni Jesus, Hey woman, I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel. Kasi kanaanite siya eh. Isa siyang hintil. Hindi siya kasali sa anak ng Diyos. Yun ang pagkakain in, in general term. Ah, nako, sorry. Hindi ako nagpunta dito para sa'yo. Nagpunta ako para sa mga taga-Israel lamang. Yun ang sabi ni Jesus. Hmm. Tinawag pa siyang aso ng Panginoon. Little dogs. It is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs. Sistema Rebic, yung little dogs na yun, nagpapatungkol yun sa babaeng taga-kanaan, na hindi naman taga-Israel. Naku, itong mga pagkain, mga, mga bread ko na ito, para lang ito sa mga anak ko. At ito ay, ito ay, ito ay, hindi dapat itinatapon. Pwede itong ito, yung mga crumbs na lang, ang pwedeng itapon sa mga aso. Hindi pwedeng kinakain ito ng mga aso, itong mga tinapay na ito. Itong tinapay na ko ay para lang sa mga anak ko, hindi ito para sa mga aso. Yun ang sinasabi ni Jesus. Biro mo marinig mo yun, Sister Oye, sa Panginoon na ang, ta ang tawag sa Panginoon sa babaeng yun ay aso. Baka masaktan ka. But, sumagot yung babae, Yes, Lord. You see, mga kapatid, the best response To someone who is rude to you is being respectful. Kahit yung kausap mo ay rude, o Sister Arlene, kahit yung amo mo ay rude na sa'yo, Amen? But the best respond, Sister Sarah, is to still be nice. Kahit na yung kausap mo ay talagang naiinis ka na, gusto mo nang sabunutan at iumpog ang ulo sa pader. Mm. Kaya pag kayo magtatrabaho sa mga customer services, kaya mong customer service talaga, mahal ng bayad ko dyan. Yung taga-sagot ng phone, ay, ang mahal ng bayad ko yun, doble. Bakit? Eh, kasi silang nag-receive ng mga reklamo ng tao. Ah, nako! Pupuntang ko kayo, pasasabugin ko kayo ng granada. Oh, taga-sagot. Ma'am, how are you? Good morning. Ano good morning? Ayaw ko good morning. Ganto-ganto kayo, sabay naman ugali niya. Oh, bakit naman po, ma'am, ano po nangyari? Sila nag-receive eh. Alam mo, ang, ang laki ng bayad yan, sister ne. Binabayaran niya ng doble. Because the more problem you solve, the more money you are getting paid. Kaya mapapansin mo, yung mga doktor, yung mga, yung mga guidance counselor, yung mga abogado, ang mamahal ng bayad niya. Bakit? Eh kasi kami mga abogado, ang, ang, ang pinapakinggan namin lahat ng bagay. Yung mga hindi mo narinig sa buhay mo, maririnig mo sa ganon. Kaya pag-uwi ko ng bahay, Sister Milen, at Milen, sa dami kong kliyente yung nakausap sa buong araw, siguro mga nakasampu akong kliyente, lahat ng problema niya nasa utak ko, lahat ng, ah, oh, may ganito, may murder, may nagnakaw, may mga ganito, may mga family problem, may mga deportation problem, nakakulong, nakapatay. Lahat na yun, daladala sabi ko, baby, huwag mo na ako, don't talk to me, let's be happy kasi ang dami kong dala. Itong babaeng to, Sister Milen, she responded with great respect. Kahit nang tawag sa kanya ng Panginoon ay aso siya, pero tamo ang sagot ng babae, Sister Ne? Eh. Oo, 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 oo nga po, Panginoon. Tama po yung sinabi nyo. Pero Panginoon, kahit po yung mga little dogs, ay pwede pong kumain ng mga mumong nalalaglag doon sa lamesa ng kanyang mga amo, ng kanyang master's table. Doon nagbago yung, yung takbo ng, ng istorya, Sister Antilita. Sa ganda ng sagot. Sa ganda ng sagot niya. Nabago niya ang pananaw ng Diyos. Napahanga niya si Jesus. Sabi ng Panginoon, Aba, itong babaeng to, iba. Woman of great faith. Sabi ng Panginoon, You woman of great faith. Great is your faith. Pati ang Panginoon, sister niya napahanga. Guru mo, Panginoon, kaya mo bang pahangain ng Diyos? Yung mapahanga mo, Diyos yung talagang idinadown ka na ng Diyos. Kasi tinita siya ng Diyos eh. Ay, hindi. Kasi aso ka eh. Itong mga anak ko, para sa mga anak ko lang to, akin lang to. Hindi to para sa'yo. Hmm. Pero itong babaeng to, she knows that she's talking to the son of David, the Lord, the Messiah, the Christ, who can respond and who can give the, the answer that she needs. Alam niya eh, kung saan niya hahanapin ang sagot eh. Kaya ang Panginoon na pahanga niya. O woman of great faith. Let it be to you as you desire. And this woman's daughter was healed from that very hour. Pagbalik niya ng bahay sa internet, tinanong niya, anong oras na gumaling yung ang ano? Anong oras anong oras gumaling yung bata? Sinalubong siya ng mga katulong niya eh, Habi niya. Anong oras gumaling yung anong oras gumaling yung anak ko? Ano po, mga alas 12 po. Naisip mo babae at that particular time she was talking to Jesus. The moment Jesus spoke the word, the healing was sent direct to her daughter. Kaya mga kapatid, kailangan natin pahangay ng Diyos. Kailangan mo pahangay ng Diyos. Amen ba mga kapatid? Marami tayong mga patotoo dyan, pero tayo mga kapatid ay magpapatuloy. And then nagpakain ng Panginoon mga kapatid ng 4,000 uh, uh, men, pero hindi muna natin naanoy yon kasi alam na natin ang kwentong yon. Nasa 60 na tayo mga kapatid. Mga kapatid, tatapusin ko na mga 10 minutes. Ano po? Para nang matapos ko po ito. Matthew 60 naman, dito na naman ang mga saduseyong ito, mga mga e mga plastic. Ayaw na pa nga ng plastic eh. Alam mo, pag sinabing plastic, yung wala kang, walang, walang, walang pagbabalat kayo. Walang, walang pagbabalat. Kasi hindi mo naman pwedeng pagtaguan ng Diyos eh. Kaya ako ganyan palagi sa mga kliyente. Pag kinakusap ko yung kliyente ko, syempre, sabi ko, kung gusto mong ipag, kung gusto mong hawakan ko yung kaso mo, gusto ko maging honest ka sa akin. Ano nangyari? Kasi hindi naman tayo pwedeng mag makapagtago sa Diyos. Kung sa Panginoon nga, Sister Arlene, ay hindi pa tayo magiging honest, kanino pa tayo magiging honest? Kanino pa? Kung sa sarili natin, hindi tayo magiging honest. Kaya ako meron akong app, Sister uh, Sarah. Yung app ko na yon, siguro isang taong ko na yung hawak, yung app na yon. Pag namating yung 6 o'clock, honest ako doon sa app ko. 6 o'clock, hindi nakakain. kakain. ni Sir May Kapon, baby, kumain tayo. Ito, ang sarap-sarap. Naku, honest ako, naka, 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 naka na ako sa app ko. Isang taon. Alas 6. is. Pag kumain ako ng, kasi meron akong 12-12 na regime, yung aking diet, dietary regime. Hindi ako pumap... Pag, pag kumain ako ng lampas ng 6, ay, babaguhin ko yung regime. Pag kumain ako ng 7 o'clock ng gabi, dapat hanggang 7 o'clock uli ng umaga, hindi ako kakain. Pag kumain ako ng 8 o'clock ng gabi, 8 o'clock ng umaga, hindi ako kakain. Nagiging honest ako doon sa app. Dahil ang pagiging honest ko doon sa app, pagiging honest ko sa sarili ko. Kailangan honest tayo sa Diyos. At ayaw ng Panginoon ng plastic. Kaya itong Panginoon, galit na galit ito sa mga saduseyo. Kasi itong mga saduseyo na ito, ay they lived according to the smallest points. Yung pinakamalilit na bagay, Sister Milen, doon sila masyadong, masyadong mahigpit, masyadong detalyado na dapat dinumero ang hagbang o hanggang sampu lang. Pag lumampas, hindi pwede. Yung mga sadusayo naman talaga namang lahat ng na mga nakasulat sa mga Hebrew scriptures talagang alam na alam nila. Tapos nang hingi nga sila ng mga signs, pero hindi sila, hindi, hindi ng Panginoon ang signs na yon itinuro sila ng Panginoon sa panahon ni Jonah. Kaya saan tawag sa kanila ng Panginoon, mga ipokrito. Hmm. Mapagbalat kayo. Ganon din tayo mga kapatid. Huwag din, tayo Wag din tayo mapanghusga sa mga taong mga makasalanan. Huwag tayo mapanghusga sa mga taong nagsisimula lang na mag-attend ng church. Ay, kasi ganito-ganito yan eh. Kaya ako pag nakakakita ko ng mga learner driver, mga nag kasi sa UK po, pastora, meron kami ditong learner. Pag ikaw ay learner pa lang, yung nag-aaral ka pa na mag-drive, may nakasulat sa likod mong letter L. Letter L na malaking malaki. Hindi mo talaga mamimiss kasi sa likod ng kotse niya, sa pula sa likod kanya, makasulat ka ito ang kotse niya, ikaw nandito ka sa likod. Makikita mo sa likod ng kotse niya L. Alam mo yung L na yon? Sister Sara, learner, yung nagda-drive. Kaya minsan titigil sa sa gitna, kakaliwa sa bigla, na hindi naman nagsasign, minsan naman tao, eh, magagalit na. Kaya, si Tito Manilay, kung nasa sabihan, galit na sa mga learner driver, bobo naman ng driver na yun. Sabi ko, Tito, tandaan mo, noong 1970, nag-aaral ka, learner ka rin. At may mga tao rin na sa sa'yo. Noong nagle-learner ka pa, may mga tao nagpasensya sa'yo, pinagpasensyahan ka, hmm, Ganon din tayo, Sister Cecil. Marami tayong nasasabi sa akin. Sabi niya, Ano mo, Pastor Don? Yung asawa ko, pinagpapasensyahan ko lang. Na malapit lapit na sa Bumengo sa akin. Alam mo sa nasagot ko, Sister Sarah? Kapatid, tandaan mo. Kung ikaw ay nagpapasensya sa asawa mo, tandaan mo ito! Huwag mong kalimutan! Ang asawa mo, nagpapasensya rin sa'yo. The feeling is mutual. Hello mga kapatid, nakikinig ba kayo diyan? Tama bato-bato sa langit, tamaan ay bukol. Bukol. <laughs> ay, nako kasi pas, pastor ako lang nagtatrabaho sa bahay. Oh. Oh, kung nagtatrabaho, nagtatrabaho ko nga, nagtatrabaho ka nga sa abroad, hindi ko nagpapadala ng pera. Eh sino nag-aalaga ng mga bata? Ay, eh, yung asawa ko po, Yung lang ang ginagawa niya. Tandaan mo. Pareho lang kayo ng trabaho. Oo, oh, oh, nagpapadala ka ng pera, nag-nasa abroad ka, nagpapadala ka ng pera. Eh kung wala nang mag-aalaga ng mga bata, hindi e mag, mag, maghahanap mag, ka pa ng katulong ng nani mo, babayaran mo, tapos wala ka pang asawa. Yung asawa mo mabuting lalaki, hindi kiniwana, nag-aalaga ng mga bata. Ikaw masado kang mapag, mapagbilang. Hmm. Kaya, misal mga kapatid, huwag tayong, huwag tayong ipokrita. May mga tao gano'n dati sa church, ay pag nakapisit, pag nag, maghawakan tayo ng kamay, pag nakapisit, parang kulan lang, basagin ang pinaka, yung buto ng kamay, talagang, mm! Mm. alam mo yung pag, naka, pag naghawakan, talagang, talagang parang mo si Mr. parang na... Para talagang mababasang talaga mo Pag mag, kaya pag maghahawakan na ng kamay, yung holding hands sa tayo, Ako, ayaw nang tumapis sa kanya kasi... Pag nakahawak talaga, talagang, talaga namang Yes Lord! Yes Lord! Ay pag naka Yes Lord, talaga namang <laughs> Alam pag Siguro, Alam mo, yung, yung nakahawakan ng kamay Pag balik sa church, meron ng bandana dito May nakakagal sabi ko sa kapatid, kapatid naman, kapatid, huwag mo naman masyado makapisil. Relax lang sa pagpisil. Hindi, hindi yung oo kapatid. Kaya, nung napagkabagahawa ka na, ang <laughs> binibigay nila lang kamay, ito na lang. Ito na, okay, ito na lang kamay ko para hindi masyado mabigat. Eh, masyadong ipokrita. Masyadong alam mo yung masyadong oo na pag naka, Yes, Lord! Pag siya nag-Yes, Lord, siya nalang narinig sa buong church na wala nang, wala nang makasagot. Sa parang siya nang pinakamalakas, mas malakas pa siya nagpe-pray. Alam mo, pag yung ka ng yes, Lord, yung banayad lang, yung background lang. hindi <gully> yung mas malakas mas na nagpipray, kaya yung nagpipray na nawawala na sa... Well, hindi na niya malam kung nagpipray ano niya kasi yung, nags, yung, yung nagbabackground, ang lakas, yes, Lord, hallelujah! Tapos ang lakas-lakas pang mamisin. Basta itong ipokrita, mga kapatid. Pag nagtuturo pa, eh, ang, ma ang, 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 ang kulang na lang, eh, ilang pas, pag, pagpasasampalin pag, ng mga member, kayo, mga makasalanan kayo, pupunta kayo sa impyerno, ito ang sabi ng Bible lahat naman tayo mga kapatid, eh, nagkakamali. Sabi nga ni Bishop, eh. La Pag binasa mo ang Lucas daw, hindi, hindi talagang hindi wala tayong magagawa kahit isa. Relax lang mga kapatid. Easy. Eh, ba? Relax. May iba masyadong, hmm, masyadong mapangmata sa kapwa. Ah, kasi sila ganito sila, eh. Eh, bakit ikaw ba? Perfect ka ba? Perfect pa tayo? Hindi naman tayo perfect. Kaya mga kapatid, huwag tayo maging ipokrita. Huwag tayo maging ng mga taong to, ng mga saduseyo na pati ang Panginoon na galit na sa kanila. Ayaw ng Panginoon ng ganon. Kaya ang Panginoon, mas gusto niya ng totoo. O Panginoon, ito lang ang kaya ko. Panginoon, tulungan mo ako dito. Pag sabi mo, pag pinakinausap ka, pag oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Pag hindi, hindi. Ganun lang. Huwag ka manumpa. Amen ba? Kaya ayaw ng Panginoon nung mga orokan. Now, ito man kapatid, itinuro din ng Panginoon dito yung take heed and beware of the living of the Pharisees and the Sadducees. Kasi nga yung mga Pharisees at yung mga Sadduceo, masyadong OA, masyadong they dress like holy, pero malayo naman ang kanilang puso sa Diyos. Kaya inihalimbawa yung Sister Cecil at lagi na natin itinuturo ito, yung pampaalsa ng tinapay. Living is consistently used as a picture of sin and corruption. Ang pampaalsa. yung inilalagay sa tinapay na pag in mo yung sa tinapay ng pandesal, lumalaki yung pandesal. Pero actually, pag kinagat mo yung pandesal, maliit lang talaga siya. But because sa laki ng pampaalsa, lumalaki sa malaking-malaki. Ayun ng Panginoon, masyadong, masyadong show off ayaw ng Panginoon nang malaki ka lang tingnan pero actually maliit lang naman. Magpakpa, ka mas tama yung sabi ni pastor na maganda na yung mababa. Maganda na yung mababa. Dahil pag mababa ka, kaya sabi nga, di ba, nasa problem siya, pag ikaw ay sa isang piging, doon ka umupo sa pinakadulo, Sister Cecil, wag kagad pupunta sa presidential table. Pupunta sa pinakadulo para pag dumating yung host, oi, ba't ka dyan nakaupo? Dapat doon ka para hindi ka mapahiya. Maganda na yung mababa. Maganda na yung humble. Hayaan mong Diyos ang magtaas sa'yo. Amen ba? Huwag kang maging plastic. Now, magpatuloy tayo mga kapatid because of the time. And then ito yung sinasabi ko kanina na nagkaroon na ng proclamation si Pedro about who Jesus was. At dito maraming tao ang nagkakaroon ng argument. When Jesus came into the region of Caesarea Philippi, He asked his disciples, saying, Who do men say that I, the Son of Man, am? Sino ako? Sino ako sa mga tao? Sabi ni Jesus. Jesus was not asking the question because he did not know who he was. Hindi tinatanong na. Pag nagtanong ang Panginoong Jesus, Sister Cecil, hindi ibig sabihin, hindi niya alam. Sa book of Genesis, nung hinahanatan ng Panginoon si Adonai at si Eva, nasa na kayo? Do you think hindi alam na Diyos kung nasa sila? Alam na Diyos kung nasa sila eh. It's not that because doesn't, God doesn't know where we are. It's just a question para malaman ng Diyos ano yung nilalaman ng puso natin. Amen? At yung tanong ni Jesus na yon, sino ako sa tingin ng iba, gusto lang malaman ng Panginoon yung sagot doon sa tanong na yun kasi meron siyang susunod na tanong. But take note mga kapatid, the Caesarea Philippi was an area associated with idols and rival vitis. Ibig sabihin, yung, yung lugar na ito ng Caesarea Philippi, ito ay lugar na maraming ribulto. Na maraming mga Diyos-Diyosan. Na maraming mga sinasamba. At dito raw mga kapatid ay maraming mga templo of the ancient Syrian Baal worship. Na ito mga kapatid ay nakatayo sa isang mataas na bundok at na ito, nandito mga kapatid ang lugar kung saan ay ipinanganak yung God of Nature, ang pangalan si Pan, P-A-N. Yung great God Pan is the God of Nature. And then mga kapatid, dito itinanong, it was very nice that Jesus, the Son of the Living God, was asking sino, sa, sino ako sa tingin ng mga tao while Jesus was at that place, in Caesarea Philippi because Caesarea Philippi is a place na kung saan ay marami mga rebulto, mga Diyos-Diyosan, mga little gods. And the God of gods, the Lord of lords, was asking the people, sino ako sa, sino ako sa mga tao? Tinatanong ng Panginoon niyo. So they said, some say you are John the Baptist, some say you are Elijah, And others, you are Jeremiah or one of the prophets. He said to them, Jesus said to them, but, but, Sister Sarah, there's a big but. Who do you say that I am? Jesus doesn't care what people say about him. But Jesus was more particular about what do you say, who do you think I am in your own individual perspective. Sino ako iyo? Simon Peter answered and said, You are the Christ, the Son of the living God. Si Pedro talaga naging bold. Nung sinabi ni Pedro yon mga kapatid, na siya ang Kristo, kasi ang Kristo, mga kapatid, is not just a title. Christ is the, the definition of Christos. Messiah is God for Peter to say that that he, Jesus is the Christ the Messiah it was a revelation that's why he said mga kapatid na chapter seven uh, verse 17 to 20 Jesus answered and said to him to Peter blessed are you Simon Peter for flesh and blood has not revealed this to you yung for for flesh and blood has not revealed this yung this na yun sister Cecil, yung this na yun yun yung that pertains to the revelation of Peter that Jesus is the Christ and Jesus is the coming Messiah. Yung, yung, the flesh and blood has not revealed that revelation to you, but the Father in heaven, my Father in heaven, has revealed this to you. And upon this rock, on that rock of revelation, sabi ng Panginoon, kasi sabi ni Pedro, ikaw ang Messiah, ikaw ang Diyos, ikaw ang Kristo, kaya sabi ng Panginoon, sa revelation na yon na sinabi mo, sabi ng Panginoon, on this rock, I will build my church. And the gates of Hades shall not prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Peter was genuinely, genuinely blessed, both by the insight itself and how it came to him. Nagkaroon revelation sa kanya eh. Kaya mahalaga yung revelation mga kapatid. Revelation comes, hindi may paliwanag kung saan ang gagaling yun minsan. May mga dumarating mga revelation mga kapatid. Ibig sabihin, may mga dumadating na bas, bas na mga katuruan, mga karunungan. Wisdom is the key. Wisdom is the ability to discern the consequences of the future. And then mga kapatid, Peter was a rock. Ito marami mga religious ang na nagtatalo rito na si Pedro raw ay isang bato because Peter was a petra. But perhaps unlikely because Peter was a rock And would became a rock because as we know that Peter denied Christ but because sinabi ng Panginoon maybe and some theologians can affirm this na nung sinabi ng Panginoon na you are a rock and upon this rock I will build my kingdom because alam natin na nag-deny itinatwa ni Pedro ang Panginoong Isus pero sinabi sabi ng Panginoon kahit na itatwa mo ako I will still able to transform you your character into something solid and reliable marami mga relihiyon ang nagtatalo diyan pero wala akong pakialam kung si Pedro man ay rock pero alam natin yun na maaring siya ay first believer that he was the first rocks of many rocks bakit ko nasabi yan sister Arlene ang sabi niya mismo sa kanyang sulat 1 Peter chapter 2 verse 4 to 5 coming to him as to a living stone rejected indeed by men but chosen by God and precious You also sabi ni Pedro. You also as living stones are being built up a spiritual house, a holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. So doon itinatayos, maaring si Pedro ay isa lang sa mga bato, pero sabi rin ni Pedro, tayo din daw ay mga bato. Amen. The forces of death and darkness cannot prevail against or conquer the church. Yan mga kapatid ay isang malaking pangako ng Diyos sa ating mga sa atin, sa ating church, sa ating lahat na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, and the gates of hell shall not prevail against the church. Amen. Kaya ang ating Maranata, naging pangalan natin noon ni Sister Arlene, Maranata Jesus is coming church. Amen. Kasi dito sa pang, dito sa church na ito mga kapatid sister Milen hindi tayo magagapi ng kaaway nating si Satanas amen palapakan natin ang Lord hanggang doon na lamang at uh, marami pong salamat sa inyong lahat amen god bless you po pastoran band, Bishop, kay na po ulit